akin guys, sasama ko na rin to. Actually, sobrang nakakatulong nito. So, ang dami kasing indicators pwedeng na makakatulong sa'yo para ma-minimize mo yung risk. Merong relative strength index, may Heikin-Ashi, yun yung mga ginagamit ng mga Japanese. So, I suggest you do your research as well. Pero tuturo ko sa inyo ngayon, isa pang strategy na sobrang nakakatulong din sa akin. Okay. Ito yung tinatawag na super trend. Ngayon, secret strategy to kasi ang nakakaalam lang nito ay yung nag-register sa arbitrage PH. So, itong super trend na to is di mo makikita sa kahit na anong chart. So, kahit punta ka sa Investigrams, wala dito yan. Kahit search mo dyan yung super trend, wala. So, makikita mo lang yan sa arbitrage.ph or Lidus. Okay? Now, pag nandito ka na sa Lidus, i-search mo lang yung indicators. I-type mo yung super trend. Okay, yan. Ang usual super trend kasi, ang data niya is 10 at 3. Pero ako, dahil pinag-aralan ko na yan, 14 at 2.5 yung pinaka-accurate para sa akin. So, 14 and 2.5. So, nasa inyo naman yan kung anong gusto nyo sundin. And, ang basic concept lang nito, ito yung pinakamadali So, kung ayaw mo talagang matuto sa mga, yung mga complicated terms about stock market, pero gusto mo pa rin kumita. So, ganito lang yan. Buy when it is green. Sell when it is red. Okay? Di ka na magana dito. Di ka na kukomplikado, mag-isip ka pa nung kukompute mo pa yung moving average, yung ALMA, yung relative strength index. Tapos, di ba? Kung ayaw mo na mag-isip, gawin mo lang to. So, for example, dito. Pag green, buy ka. Okay, sabi niya, let's just say, paano kung pababa siya pero nag-buy ka? Let's just say ito. 7,718 ang price ng PSEI na stocks. Tapos, pinag-sell ka niya dito. 7.9. So, hindi ka talo. Diba? Hindi ka talo. Kasi dito kanya pinag-sell So, pag red, huwag kang bumili. Pag green, bumili ka. So, accurate din to. Lalo na pag ginamit niya yung 14 and 2.5. And di ka na wala ka nang isipin na titignan mo pa yung diagram and so on. Pero, iba pa rin yung measure ka. So, kumbaga sa risk management nito, kumbaga marireduce yung risk around siguro 80 to 85%, pero yung kung susundin nyo lahat ng sinabi ko, kasama yung mga strategies ng ALMA, MACD, support resistance, aabot na ng 90 to 95. So, actually, makukompute mo rin yung risk sa mga hindi nakakalam. So, for example, ito na. From here, gamitin natin ito para mas maintindihan nyo. Tanggalin ko muna yung envelopes. So, para makompute nyo yung risk, click nyo lang to ruler na to. So, kailan ba yung last na umangat siya to the latest breakout. So, dito siya umangat. Ito yung last niya. Saan siya bago umangat? Dito siya. Okay, dito siya. So, it's around 11% risk. So, kung gusto mo yan, pwede mo rin siyang dito. Okay, bago siya umangat. Compute mo yung risk niya. So, that's around 5%. So, kung 5% risk lang, bakit why not take the risk? Kung ganyan na yan, napakababa ng risk na yan. Pero kung above 10%, for example, 11% na, minsan kasi 11, minsan 20, I suggest wag na. Wag nyo nang i-take your risk. Pero yun lang yung basic niyan, guys. So, yun lang, guys. The easiest way to earn your 6 digits, your first 6 digits is to try that strategy, and you should try international stocks as well. So, hope you guys learn and click the subscribe button. Cheers.